Hello po sa lahat, Juan Victor TV nagbabalik upang magbigay na naman ng panibagong tutorial. Ating topic pala sa araw na ito is paano gamitin alternative webcam or camera yung ating Android phone or smartphone. Example, kung ikaw ay estudyante, may online class ka, Zoom man yan via Zoom or Google Meet. Sample kung walang camera yung laptop mo or desktop mo. And then, kung walang camera or sira, siyempre may times or nire-request kayo na kailangan kita yung mukha mo or may camera ka. Sa tulong lang natin using Android phone, magkakaroon ka na ng alternative webcam or camera using Android or smartphone. Step 1, download lang tayo. Punta lang tayo sa ating Play Store. Download lang tayo ng application. Punta lang tayo sa ating Play Store. Download tayo ng Erion Webcam. I-R-I-U-N. Erion ba yun? Erion or Erion Webcam. Type lang natin. Yan. Ito yung pinaka-pangalan niya. Erion 4K Web. Yan. Dito. Dito na lang. Erion 4K Webcam for PC and Mac. Install lang natin. Bali, mabilis lang siya mag-install kaya nasa 2.5 MB lang kasi siya. Maliit, napakaliit. Then, tapos na. Yan. Open mo lang. Then, may mag-prompt na yan. Pinaka-information. Yan. Then, ito, may option na yan. Yang continue. I-screenshot ko lang. I-plus ko na lang dito sa screen. Yung ito. Para mas mabasa nyo ng maayos. Then, click mo lang itong next, continue. Then, may notification ulit. May prompt sa iyong mobile. Yan. Yan. Ipa-plus ko na rin ulit dito sa ating screen or video. Ang pinakaunang prompt niya is allow Erion webcam to take pictures and record video. Yan. Allow lang natin. Then allow Erion webcam to record audio. Bali, ito yung pangalawang notification. It means kung ina-allow natin yung application na mag-record ng audio. Allow lang natin. Then ito nakalagay waiting for connection. Ibig sabihin, waiting siya sa connection mobile phone, smartphone to laptop. Bali, yung step 1 is para sa ating Android phone or mobile phone. Install lang natin yung Erion webcam or Erion 4K webcam for Windows and Mac OS. After natin matapos, kailangan natin ng data cable or yung cable mismo ng charger. Yan. Ito mismo yung magiging connection natin Android phone to laptop. Then, plug lang natin yung ating smartphone. And then, i-connect mo lang or i-plug mo sa iyong laptop or desktop. Bali, pag may mag-prompt sa inyong phone na kailangan nyo i-on yung USB debugging or i-allow nyo yung USB debugging, i-allow nyo lang or i-on nyo lang. Kasi nga, kailangan niyang mag-connecta sa ating desktop or laptop. Then, step 2 tayo sa dito sa ating desktop or laptop. Bali, ang gagamitin ko is itong aking laptop. Open lang tayo ng browser. Open lang tayo. Then, search lang natin yung Erion.
Arion, yan. Yan yung pinakauna. Arion Webcam. Yan yung unang lalabas sa search result. Arion Webcam. Click mo lang. Then mapapansin nyo, yan, may tatlong option ka. Webcam for Windows. Siyempre, yun ay kung para sa naka-Windows OS ka. Windows 7, Windows 10, or Windows 8. Din dito naman, webcam for Mac kung naka-Mac OS ka. Para yan ang ida-download mo. Then, kung ikaw na may naka-Linux, ito, webcam for Ubuntu. Version niya ng Linux na OS. Linux Ubuntu. Kung naka-Linux ka. Siyempre, naka-Windows tayo. Ang gamit natin Windows. Siyempre, ito ang ida-download natin. Click mo lang, automatic siya magda-download. Bali, dito sa laptop ko, hindi ko na siya di-download or i-install para mabilis tayo. Bali, naka-install na ito. Minimize lang natin ito. Ito yung pinaka-icon niya, yung icon ng application. Arion Webcam yung pinaka-pangalan. Then, step 3 natin, after nating ma-download and then ma-install, step 3 tayo, open lang natin. Yan. Yan yung pinaka-user interface ng ating Arion Webcam. Yan, makita nyo yung version 2.6. Version 2.6.3. Yan, automatic siya or automatic niya madidetect yung pangalan or brand ng mobile mo. Yun ang mababasa niyo. Connected to Oppo CPH1911. And then yan, mapapansin nyo, connected na. Yun yung sinasabi kong pwedeng maging alternative webcam yung ating Android phone. Ito pala tip, kailangan, may wifi ka, kailangan connected sa same wifi kahit walang internet connection. Basta connected siya, same wifi or network, yung mobile and then laptop or desktop man yan. Din dito sa kanyang user interface ng Arion Webcam, ito sa video format, i-automatic mo lang. Yan. Then, minimize natin. Bali, ipoproof ko na yan. Ipoproof ko na pwede siyang gamitin alternative webcam. Halimbawa, sa Skype, yung mga other media, social media, o sa Facebook Live, pwede yan. Basta using web camera or webcam. Bali, ang isa sample ko is, halimbawa, may online class ka via Zoom or Google Meet. Open natin yung Zoom. Then, new meeting tayo. Yan. Mapapansin nyo, may after nating mag-play yung Zoom, automatic na-detect ng Zoom yung ating camera or alternative camera. Yan. Yung ating Android phone. Kita nyo? Yan. Ayos. Hindi ka na hindi mo na problemahin yung webcam or hindi ka na kailangan bumili. Halimbawa, malinaw naman yung mobile phone. O, pansin nyo, malinaw naman. I-compare mo doon sa built-in na webcam ng laptop. Hindi siya ganun kalinaw or ka-high resolution. Depende na lang kung yung mga Mac OS ka or naka-MacBook. Yun, mga high resolution talaga. Pero kung naka-smartphone ka or Android phone, syempre mas malinaw yun. Iba yung technology nilang paggagawa. Yan, mapapansin nyo. Yan yung aking Android phone or smartphone. Using lang ito, may instant webcam ka. Siyempre malaking bagay ito kung ikaw ay may online class, Google Meet man yan, or sa opisina, kung yung laptop mo or desktop is walang webcam, ay siyempre alangan namang bibili ka pa, ay may smartphone ka naman, yun na lang gamitin mo para mas mabilis. Siyempre bago ka naman makabili or mag-provide ng high resolution,
mahal naman yon. Medyo yung budget is kailangan mo ng ma-adjust na budget bago ka maka-provide ng high resolution na camera. Pero kung yung mobile phone, yan, yung Oppo, malinaw naman. Kitang-kita. Kitang-kita ang ating kagwapuhan. Joke lang. Yun lang, sana may nakuha kayong idea sa ating mga estudyante sa opisina kung kayo ay may meeting kasi ngayon is COVID, wala muna yung close meeting or yung close contact na meeting, yung harapan mismo. More on ano na ngayon, using technology, more on Zoom meeting na lang, webinar, yung mga seminar natin nagiging webinar na lang. Parang yun na yun yung pinaka-future seminar. Kumbaga style ng seminar, webinar na, web-based seminar. Kumbaga makakatipid ka na nga naman. Kasi nga, webinar, hindi mo na kailangan mag-travel, less gastos sa pamasahe. Yun lang, sana may napulot kayong idea kung paano gawing alternative webcam yung ating smartphone or Android phone. Tip lang uli, pwede applicable ito or pwede ito sa ating laptop or desktop. Bali, ang sinample ko lang is laptop. Yun lang. Kung nagustuhan mo itong ating video, huwag kalimutang mag-like, share, and mag-subscribe na rin kung hindi ka nakasubscribe. Kung may mga tanong ka, pwede ka namang mag-comment below. Sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya, sa ating kaya ng utak lang. Hindi naman tayo expert or genius. Base lang sa ating experience or knowledge. Yun lang, keep safe everyone.